Sorry nga pala, medyo maingay kasi medyo mainit. May electric fan ako dito sa side. Ngayon, magre-review tayo ng binili ko sa Lazada. Kasi before, meron akong ginagamit na Gorilla Pad. So, nung last vlog ko ay nasira na siya. So, ito, natanggal na yung ano niya, yung dikit niya dito sa baba. So, pag nilagay mo yung cellphone dito habang nagba-vlog, nag-slide siya. So, may tendency na masira yung cellphone ko. So, nag-order ako sa Lazada last August 9. Tapos, dumating siya kanina. Mabilis lang. Ito na siya. Dito na siya. Binuksan ko na siyang ganyan. So, bumili ako ng tripod. Then, naka-bubble wrap siya. Para safe yung ano mo, yung order mo. At, medyo mahirap siyang buksan. Pero, secure naman yung ano mo, yung product mo. Kailangan ko yata ng gunting. O kaya na yata. Hindi natin mabuksan sa kabilang side. Yan. Ito ang binili ko. Yunteng. So, siguro mini tripod selfie. Made in China siya. So, merong bubble wrap. Ginagawa nyo rin ba to? Mamaya na lang. So, try natin kung okay ba. So, ito ay 299 pesos. At ang laman ay I think ito yung sa charger, no? Ano siya, tripod na monopod. Ito. In fairness, katulad nung nasa picture. At natanggal na yung kanyang sa ilalim. At ayaw niya kumabit. So, yan, ganyan siya. At the same time, mahaba. Mahaba rin siya. Mahaba. Tapos, dito yung sa cellphone. So, parang hindi kasya yung cellphone ko dito. Try natin ng adjust. Hindi pa din. Hindi pa rin. Taba. Alam ko na. Isin natin yung ano. Yung case para kumasya. Then, secure natin. Wow! Try na natin. So, sabi dito is yung meron pa siyang Bluetooth na ganito. So, paanong function nito? Try natin. Bluetooth. Then, meron siya ditong on-off sa side. Ayun. Nag-ano siya. Ewan ko kung makikita nyo dyan. Okay. I-connect lang natin dun sa Bluetooth niya. Okay, nag-vibrate na. Connected as input device na siya. So, done.
Try natin. Pwede nang ganito siya. I guess, okay naman siya, no? Subukan natin mag-selfie. Asa natin. Ewan ko kung gaano kahaba itong ano niya. Mahaba din. Okay din siya. Pwede ano. Tapos, tingnan natin kung sturdy yung ano niya. Yung pwede siyang tumayo. Oh, yun ang problema natin. Parang hindi siya pwedeng tumayo. Mabibigatan yata siya. Yun ang kailangan nating malaman kung paano. Ito nga pala at $299. So, naghanap ako ng best deal sa Lazada. Ang hindi ko lang ma-detect ay paano ko siya nalalaman kung sturdy. So, ayaw niyang tumayo mag-isa. Baka may adjacent dito or whatever. Kailangan natin malaman yun. Dahil kaya nga natin siya binili para may stand. Okay. So, na-adjust siya. Hindi siya sa baba. Kaya pala hindi ko siya maano. Okay. So, super sturdy niya. Sa ganitong side. Ayan po. Okay naman siya. Na-adjust naman pala tong pinaka-metal dito sa baba. And then, lalong mas okay siya ng naka-landscape yung ano niya. Ayan. Kita nyo ako. Okay na okay. So, kung naghahanap kayo ng tripod na monopod na stick, so, hanap lang kayo sa Lazada. Makakakita kayo ng great deals doon. So, okay na okay siyang pang travel. Magagamit siya na mabuti. So, yan. Okay na okay siya, no? Yan. Sturdy naman siya. Sulit yung deal na to kasi $299 lang siya. Tapos, very fast yung delivery. So, in-order ko siya noong August 9. Then, kanina, August 12. After lunch yata, dumating na siya. So, yun lang. At, may magagamit na akong bago kasi sumurrender na yung sa kong Gorilla Pad. So, siya ay tripod na parang selfie stick din. So, sulit yung bili ko dito. Hanapin nyo na lang sa Lazada yung mga great deals doon, no? Magaganda naman yung mga products nila. Meron pa akong isang i-review. So, iniintay ko pa yung pagdating ng item na yun. So, sunod kong review is yun naman. Salamat sa panonood. Kung na-enjoy nyo tong video to, please like and subscribe. Bye-bye!